Toyo mansi. Hello mga kapudibis! Today tayo po ay magbi-mini boodle fight ng seafoods. Yes mga kapudibis, meron tayo ditong pampano, tuna belly, hipon, at saka meron tayong tahong, at meron tayong gulay dito, talbos na kamote, okra, at kamatis na may itlog na maalat. At meron tayong sausawan, toyo, meron tayong rice, ang ang drinks natin, Coke. Mga syempre, ang nag-sponsor ng ating pagkain ay si Siopaw Lea Payawan. Ate Lea Payawan, thank you so much. At syempre, happy birthday, baby Allison! Happy birthday, baby Allison! 5 na siya ngayon. Ay, Yes. I love you, baby. Happy love birthday. you. Kaya mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibis, malinis na yung kamay namin, mga tamkay kapampangan. Mga na po. Excited ko kami. kay pipino. Ay, pipino. Pampano. Pampano. Ang dami niyan, ang daming pagkain sa papa. Siyempre, di natin kayang ubusin lahat. May kasama Tagalin tayo. na natin. Lagay ko dito. Oo, talagang Oo, ito. Sarap nito mga kapudibis. yan. Sarap. Toyo mansi. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Sarap. Ang sarap. Laki ng pampano. Inom tayo. Nabulunan agad. Sarap kasi. Ito yung mga kapudibis, ang sarap-sarap. Sarap pagka marinate. Yan. Sarap. Lagay natin dito. Para Para makikita tinibal. niyo. Ayan, okay na. So, na. Mamaya ko na sipsipin yung ulo ng mga kapudibis. Tatagal tayo. Lalo na kapag Marunong ka bang sumipsip ng ulo? Ay, oo. Bilis sumagot. Siyempre, itlog maalat. Kamatis. Thank you.
Kunin ko na to. Sarap. Hmm? Ito, laki ah. Hmm. Matagal lang pang ano, no? Ang balat. Pero masarap. Paborito ni Ate Albi. Mm. Kamatis tapos na kamote. Yes. Ano? Abot mo? Mm-mm. Gusto ko pagkain. Isda, tsaka okra. No. Basta seafood sa Sure ka? Seafoods lang? pagpapalit ko, ikaw dito. Joke? Ate Leia Payawan, maraming salamat. Thank you, Shopao. Tsaka sa asawa mo si Ay, oo nga pala. Sir Salamat. Ariel. Salamat po. Baby Allison. Happy birthday, baby. Bago pang balak isa. Mamaya na lang yung kainin ko. Ulo. Laki yun. Pati balat to? Kaya nakain? Hindi.
Kaya mo. Magaspang yung ano niya, balat. Sarap. Sarap. Alam mo naman love kita eh. Ay, thank you so much. Siyempre. I love malaki. I love malaki. Aray ko. Pati ulo. Siyempre. Ay, love, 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 love. Tapos, I love rice. Gusto mo pa? No. Ay, taray, no. Kumain lang ng ipon. Ay, salamat po. Ay, salamat. Ay, salamat po. Salamat po. Sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap, sarap. May ito siya. Ayan, habang kumakain si Bal, magsi-shoutout na po ako ng mabilisan, ha? Happy birthday, baby Allison! I love you! At sa best friend ni Shoko na si Arwena Domondon Mantelo. Ayan, happy birthday po sa'yo, ma'am. Happy At birthday shoutout po. din po kay Ruby from Aklan, Dory Martin from Navotas City, senior citizen siya. At si Darrell Magala, Eric Agustin and Agustin family from San Fernando, Pampanga, Rick Malabo from Balibago, Lobo, Batangas, at si
Jessa Kayasa. Ayan. Shoutout po sa inyo and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Yes, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa amin, mga kapudibis. At mga silent viewers, sa mga avid viewers at mga naka-follow, naka-subscribe po sa amin. Thank you so much po sa inyong lahat. I will love you Yes, all. I love you Sean all. Paolo Yapayawan, Sir Ariel Polintang, thank you so much. po. Kaya mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, syempre The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, Thank mga you so much. Yes, mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.